What's up? Good morning, good morning. Mas tayo ngayon. Malamig pa rin. Hi ka ba? Hello, good morning Kabagyan. Kumusta man na hindi bibiyag Kabagyan? Ay, pag-asim nga nun kay kwa, nagpasya-pasya ko ano to ni. Mayat itimpo na, sarding tisnaw. Nati lamis pa ilaan. Kita ti mula. Ni summer rin, spring kami tatan yung... Di ba pa nang kawal mo di Rexdale? Lingkot ka ay islingkot? Ano na ay? Siguro na lang. Alam ko saan? Ilaw ka yan, ti... Still. Lilaw kayo, hindi pa pananay, hindi lalanayin. Nagka nalamis pa ilag ko'y ayam may Kabagyan tanay. Tinyo ti... Huwag ka na nagadupay lang ay sinuna. Ay mga Mayo siguro ko'y huwamot tayo. Talaga mari nga matipudo tayo. Yung Abril at Abril. Mga third week Abril siguro medyo marig na ti pudo tayo. Giridis mo kaming sango na Giridis mo. Kasi ginala ko dyan, yung tanong nga, yung napiping ka. Ini di bawah na pimpintas ni. Hindi naman na importo sa... Yakar ko ada. Sila sa buso. Tumaya. Apa na? Gago. Kurang tisibuga. Ini tani tingnya nih, lumayan. Ha? Atau darat tingnya na pintas. Tinga? Kani. Ata? Sagdi 14 sa 20. Ata ini sagli 5 lang ganda gitu. Hanging plant magaya magitin. Kasta niya diyan ti pa lababo kas nagayam ni agrarapang to dito. Kailangan dakkel pagitkan nga rod aja. Kasta gayam kas dito. Ni. Maya. Ya. Nagadumot ti bulong na alin. Matay manan edin. Then nagalagyan taktapaw di danong. Nakamayas, nagyag tatapaw di danong no kami. Di ayan ti pa.
waig. Dayat katapaw nung ano yun. Asula. Ay, nadya pakpakandot ko ah. Tilapia. Ito yung pinagdanan mo. Ay, nalikat bansa. Nakaster na 97 siguro. Nakaster lang yun. Hindi pa sa ba yun? Wait, Andoy. Okay, Parehas sa laing. ha? Parehas na lang. Bata. Napagkuhan mo kasi pag-smoke. Cast iron. Tangan na blue cheese. Blue Jays, sagi 20 na bitani, pamagding 5. Second one, another one. Second one, yeah. Mga katiluan, mga mananalam. May isa. Najad dati, awan najad dati tulang na. And this one? Oh, sorry. This one. Pati ni, picnic, nalalaka. Pati ni, No, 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 no. This one, this one. Working na to. Isa ba? nalagay na isa. Ha? Isa pa. Baka, hanggang mga latibakan. Yeah.
tama ta, pang bulalo. Ha? Pang bulalo. Ano? Pang bulalo. Makarating. Steak. Steak Nicolas. Tayo sa pagbulan. Ha? Sasaw. Ay, kasmo talaga. Ay, kasmo.